mga kaulam. Narito naman muli ang iyong lingkod si Kaulam. Ngayon mga kaulam, magluluto na naman tayo ng isang lutuin. Lulutuin natin ngayon mga kaulam adobong bacon mga kaulam. Adobong baboy mga kaulam. Yan. Tapos pala mga kaulam, shout out pala sa mga subscriber ko. Tapos Boss Ariel dyan sa Duan, shoutout sa'yo. Tapos itong mga kapitbahay ko, shoutout sa inyo dyan. Tapos yun, sana subscribe kayo sa aking pangit na vlog, mga kaulam. Makikita ko ulit sa inyo mga kaulam yung sangkap nito. Ayan. Ayan mga kaulam. Ito pala mga kaulam yung sangkap nito. Napakaraming sangkap nito mga kaulam. Yung adobo sa amin mga kaulam. Itong sangkap niya mga kaulam, asin. Saka siyempre baboy ito. Tapos tubig mga kaulam. Yan lang ang mga kaulam mga sangkap. Yan mga kaulam mga adobo. Ang adobo kasi sa amin mga kaulam, walang toyo at saka suka, asin lang. Ayan. Ayan mga kaulam. Muli mga kaulam, papainitin na naman natin mga kaulam yung mahiwagang talyasin natin mga kaulam. Tapos siyempre bubuksan natin yung apoy. At saka tubig ang sangkap. Ayan mga kaulam, malapit na kumati yung tubig natin. Mamaya haluin na natin ang haluin to. Ayan. Muli mga kaulam, baka maligaw kayo sa channel natin, paki-subscribe naman saka share. Tapos paki-pindot na rin yung bell button mga kaulam para lagi kayo ma-notify sa tuwing mag-vlog ako. Ayan. Saka mga kaulam shout out pala sa uli sa mga katrabaho ko. Tapos doon sa may-ari ng Best Dad Peanut Butter, shout out din. Takpan ulit natin mga kaulam. Ayan mga kaulam, malapit ng maubos yung tubig mga kaulam. Pag naubos mga kaulam yung papalit yan mantika na. Papamantikain natin ito mga kaulam. Yan ko lang mga kaulam, kasimple yung adobo sa amin. Ayan. Subukan nyo rin ito mga kaulam, masarap to. Matitikman nyo talaga yung laso ng baboy. Parang manamis-namis. Kailangan ito mga kaulam haluin para hindi magdikit.
pangalay din mga kaulam. Ayan, malapit na mga kaulam tawag dito, mantika, lumabas yung mantika. Siguro kung mga kaulam, hindi na natin puputulin yung video. Diretso na natin kasi malapit na maluto ito eh. Yan, nawakan ko ng basahan. Yan. Talagang mahiwagan natin talyasi. Yan. Tubig. Kaso parang maingay naman ata itong kutsara ko mga kaulam eh. Palitan natin. Kaulam, pinalitan ko yung kutsara natin kasi parang ingay. Ito yung mantika niya. Tinamaan ng yung pagkakamera ko mga kaulam. Tinamaan sa mata. Ayun, ay sa mukha pala nagalit. Ayan. Sa camera ko mga kaulam, yung unika inya ko mga kaulam eh. Kaya pag laging ayan. Dikit.
Tindahan. Dininig nyo ba? Pinagpawisan na ako. Lagyan natin ng konting asin. Yan mga kaulam. Adobo sikol. Yan, lambot na mga kaulam. Ayan mga kaulam, luto na to, pwede na to mga kaulam. Ayan, pinagpawisan na mga kaulam. Ayan, patayin na natin mga kaulam mga apoy. Ayan, isali natin mga kaulam sa lalagyan. Pinagpawisan ako, hirap pala magluto nito. Madali, kunti lang ang sakap, pero mahirap magluto pag nag-ano na. Ayan, nasa lalagyan na yung ano, yung adobong bacon natin mga kaulam. Luto na mga kaulam. Eh mga kaulam, huli mga kaulam, like and share, tsaka subscribe mga kaulam ng ating channel mga kaulam. Diyan na muli mga kaulam, tatapos yung ating munting vlog mga kaulam. Salamat.